Ako may mampakasal. Check na lang, check na. Ayos yan. Ayos yan, fine na.
Then, ito, yung tila na tanan, may mail na ng gabaw. First year college, wala na nga, punta na punta. Si may mail na Hoy! Wala. Kailangan din, kailangan foul. Mag-carry over sa second half or Nice, Miles! Tanduay, sir. Tanduay. Era, mag-example ka naman. Wala. Ang kamera, saan pa tayo ang sample? Mixed drink lang. Uy, na po! Papaw! Delay. Jakpo. Why? Ojit!
Jet! Delay ka lang na, delay ka na. Hindi ka magandil yan. Delay lang siya. Lagi pa. Ojit! Third, kailangan parang dulunggan na mapikwa ng ulan. Itong kakantry si Mark. Wala lang nga lang. Video ko tapos natin dyan. At siya nakabalo. Palda na lawas. Sila lang ang nalig tapos ko. Okay, sige pa, tumbang. Gamay-gamay na tayo. Hoy, Federico kayo ha. Si Sean, ang nagpunta. Pagpuli mo sa tickets mo. Teka ka ba? Oo. Doon sa kabilog, pre. Positive din pa sa
Awa. Daog niyo ulit niya. Na, ako ba? Delikado ang tawag ko. Pinagkatay na yun. Tawag ko. Bad decision day. Kasi ka first time ni story sa ano, mistake ka, may dapat yung coach. Mas diba, nag-aabang ko, tinabay ka na kita pag coach niya. Ano yung face?
Mga suntok. Kasunod to. Kasuntok? Di ba nakasuntok? Nagawa mo? Tagalog ang suntok. Maranaw! Good! Isa na lang. Paul. Pops na mga kay Federico. May depensa? Huli lang eh? Ano kita ko? Free cake. Hindi mo na yung mamasulod. Okay. Kiss ko, be!
Kami pagkas talaga. Pagkas New brush. Oh, dyan mo. Ang manyak ng training ko lang ako nito. Galing ba ako ngayon Federico na siya? Siya ka Fed? Oo, tawa ka din lang. Nambal? Kilala ko para kung nakatawa. Nice pass. Ulol, kaya naman. Ay, kaya pa. Shoot mo. Bakit yung pinaka-delikado? Yak na! Nice pass.
may certified condition. Jit. Jit. Tabi. Okay na yun? Ay, ay, ay. Iba lang mong mabalik ka, ibalik mo na. Uy. Tinapicturan ko man ikaw bawi. No tell. Oh. Ay! Hindi na. Tuyo ah! Ay, ano nga? Local system yun. Wow! Wow, CPU! No Western Intermediate Fine, out with Wow, support! Dati miles per Boom, papa! Kaya na sa Wow! Grabe ah!
Gago ka ba? Gago ka ba? Tigil ni... Makakamera na. Makakamera tayo din. Di ba, John? Makapasa mo pala dyan sa corner mo na dyan. Kita mo daog, no? Kaya lang sa Balpapret, kumain kami kanina ng Aljun, Pansa. Kumain na kasi ng Justin, kumain na. Gabara ka pa si... Mas ka lang ha? Gabara ka pa si Gabara. Si George. Talangan ni Balpapret. Sino ginagawa na? Ito lagi na. Basta na. Ayun. Right. Pero yung kami yung ginapa. Tayo ba sa sarili? Ikaw na lang! Nice! Balik lang. Naman gapon score. Go, Jay. Kita na ba ako? Kalimpilit ko ba? Ayos naman na napatsakan nyo na. Ipasok mo muna kumakan niya. Diyan ang tawa mga bebe. Yan na isang Makes it show. Or Go, go, go! Why would he give it to that bad guy? Sana all. Sana all, ginagawa mo siya lang ng rush. Ha! Nico. Sana to rin. Just like it. For it, get that for it. Still likes her. Sana to Merv York. Sasabihin, Merpure, no? Merv Merpure. York. Nagkabasol na, di ba? Seven. Parang sagot din mo ah. Tada! Uy, takpan na.
Amit na pa. Nice, nice, nice. Airborne. Siya na naman. Ang temperatura naman nag-i-iron. Siya na naman. Sama niya po. Merbior. Ay, pengiring niya. Uy, may sagtakan. Galing siya. Kapulog ka sa kuling ipiring na. Ano yung taga-patjo naman? Sup-sup pa! Hindi ka kikita ka reklamo. Wait, ulas. Patay.
Kamu lagi naman guru. Para sa Milala ko pa lang. Nice! Tani mo isa, dapat tani mo na kasunod na isa. Yonor. Sama ni Sid. Puwero lang. Pagpapulit yan. Nice! Hindi nakalakal mo. Sa pagkatapos mo sa iyo, gusto mo ba yung pagkatapos? Badudol mo. Badudel. Badudel na mata. Badudel na mata. O, shoot na!